So mga bossing, open hand shop. Pwede na kayong pumunta. Yung mga naka-schedule, yung mga nakapila. Maraming naka-schedule na hindi pa tapos. Meron tayong mga ginagawa, tipos. So, yun. Ito, crankcase. Ito, balik sa standard, build up. Yan, butas. Ayun, pipilapan. Maluwag. Ito yung chassis ni Bossing, galing Naga. Sa'yo mo tong ano? Sa'yo mo to? Yung Drive. Sa'yo mo to repair na baga to? hindi na. So, repair na. Salpa ka na ng bakal. Pili nga po. Ayos maayos pa yan. So, ito na yung Bossing chassis mo. Titingnan natin yung tipos. Ito yung problema nito. Sumasabit yung gulong sa araro. Dibdib. Tapos halos didikit na to sa upuan. Yan, hindi lapat. Sinubukan na lang i-Loctite para dumikit. Ha? Oo, urong yan. Halos disalign pa nga na yung sa ano niya, sa likod. Ano yung sa likod, disalign. Chassis, bangga. Yan. Ayusin pa natin tong chassis ni Bossing. Yan mga boss. Okay na tayo mga Bossing. Let's go na. Ha? Punta na lang kayo mga Bossing. At busy na kami.